up against Work Oster Force. This is the game number 2 and welcome back to the Caster's Desk. Ako si Butters, ang inyong anchor. Sama ko ngayon si Manjin, ang inyong analyst at kami ang inyong laban casters. Yo! And Manjin, ano nga ba ang kailangan gawin dito? Nag-uusap tayo kanina eh. Yun nga eh. Ano ang kailangan gawin dito ng side ng Work Oster Force para makabawi? You know what, Butters? Sa tingin ko, yung Bren, since Scream partners dito, hinayaan ng Bren na laruin ng Work yung mga comfort picks nila. And yung Work, I think, dito is, may mga nirespect ban sila. Pero kasi, kung iisipin mo, tingin ko kailangan, hayaan lang din nila, palaruin nila yung Bren nung heroes kung ano yung nilalaro nila sa Scream. Like, palaruin nila yung Bren na, laruin mo tong comfort picks nyo. Tapos, doon tayo magbalugbugan. Comfort picks after comfort picks. Kasi, anong nangyari is yung Bren, tingin mo ba ganun yung ginawa nila sa Work? Na parang, gusto namin kayo kalabanan dun sa area na kilala namin kayo. Yun nga, parang ganun na ganun nga yung nangyari. Especially dun sa rotation, na inabangan ka agad ni Lusty. Ganun na ganun eh. Parang, since alam na nila yung galaw, nabanggit mo rin sa akin na inaabangan na lang. Inaabangan na lang. Kasi ang daming sagot eh. Meron kang kufra na pagka nakita niya kung saan yung mga shadow, pwede siya mag-anticipate doon sa apat na yon kung saan lalabas and tatalunan niya lang niya. And at the same time, kung doon naman sa kabila lalabas, meron namang flap TC na pakito na habol sa kanya. So, ang dami talagang ways para hulihin yung isang Hayabusa doon sa game na yun. Totoo ka dyan, Butters. Actually, kitang-kita na, yun nga, binan yung Benedetta, nirespeto eh ng Work eh. Tingin ko, ibigay din nila eh, para magkaalaman eh. Bigay nyo rin yung comfort ng Bren para alam din namin yung galaw. Which is, I think, gets din naman nila itong lineup na to. Pero para sa akin, bago to sa nakita ko sa Bren eh. First time ako nakakita ng Eve and Chang-O sa isang lineup na, wow, ang hirap naman mag-push kung may Eve at saka Chang-O kayo, di ba? Well, yun din yung sa mga pinakamalalaking problema na pagdadaan nila if ever na nakapag-push sila. Yeah. But still, Work Oster Force, meron pa naman silang chance para dalhin tayo to a game number 3. Pero, Bren Esports, let's talk about them. Ito yung form na hinahanap natin sa kanila ever since week number 1. Parang bumabalik eh, no? KarlTzy's with that perfect game on that Yishun Shin. FlapTzy being the sacrificial lamb. Ganun naman trabaho lagi ni FlapTzy eh. Siya yung taga-soak up ng mga damage dito. Lusty with the setups. Rebo, man. Nandun pa rin, the goat. Nandun pa rin. Going one-on-one with the Hayabusa. Solo pa kayo, Like, mag-isa kayo. Dapat Hayabusa lamang, di ba? Walang ulti eh, cooldown. Pero, man, kung isipin mo, in any situation, ayaw mo na mag-isa yung Chang-O, kalaban yung Hayabusa. Kasi, tagilid yung Chang-O dun eh, pag na-ulti yan eh, di ba? And who will make smart choices in the draft para nga hindi tumagilid? Catch it here. In the draft, brought to you by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Doc Rebo pa rin, ibang klase talaga pare. The Doctor. Solo kill sa Hayabusa. Well, moving on. Let's go. Benedetta and Popol and Kupa pa rin para dito sa Work Oster Force. So same ban sila dito. Probably magbabago na lang siguro sila dito ng opening. At magbabago na lang din sila ng strat. I think, alam nila na babaguhin yung ng Bren, yung lineup nila dito dahil yung Bren ang nagbago ng ban dito. You have the Matilda naman para dito sa side ng Bren Esports. Tumatagal yung Bren sa pagban Manjin, ang kailangan natin alalahanin dito is kapag ka nagpalit ka ng side, the first 2 picks or sa first pick ka man, talagang may nag-iiba yung pattern niya. Pipili ka talaga eh. Kasi may mga 1-2 punch din yung Bren Esports na magagawa lang nila kapag nasa second pick sila. At may mga straight din dito yung Bren Esports na magagawa nila kapag nandun sila sa blue side. Oo, totoo. Actually, iniisip ko na nga yung mga power bands dito. Kasi look at that. Eve ay narespeto na ng Work. Pwede kang actually unahan ng Work yung Bren mamaya sa Chang-O, pero I doubt na magiging priority pick yun. Yung Bren, pwede pa magban ng George siguro, or pwede nilang kunin. Then, let's see. May Chopa na libre para kay Trimar. May Chopa, and at the same time, Bren Esports, hindi pa nila binaban yung Reynos dito. Pwede pa makuha ng Work Oster Force yung Reynos na hinahanap nila.
Oo nga pala, first pick Uranus no? Kasi pag nag-first pick Uranus, sasabihin ng Bren, binan yung back siya. So Uranus is really good. Unless binibait ng Bren, pero I doubt na Uranus, kasi yun, di nagsalita eh. Nagsilena. Selena RTZ. Ni RTZ. Mas priority nila. Johet. Kasi RTZ is known to be one of the best Selenas. Yeah. One of the best Selenas dito sa Pilipinas. Yeah. Respetado yon ng Bren Esports. I think that's the reason why pinili na rin na yung Johed. Man, ang sakit ng Johed ngayon sa ano ba pangalan nito? Like, ang pangalan nitong meta na to? Nice one, baby. Sa Nice One Baby meta na to. Hindi mo mapapatay, lalo na pag binigyan mo na magandang farm. And nabanggit mo nga, since binan nga dito yung back siya, nakita natin yung Uranus. So, nagpakita na kagad yung Bren ng kanilang magiging tank and Uranus side lane. But let's see if they're gonna switch it up. Kasi again, open pa yung Chang'o. Pero I doubt na pipiliin na yun ng Work Oster Force. So, anong sagot ng Work Oster Force dito? Kailangan nila ng burst din eh. Para sa Uranus at saka sa, Johet. That is true, but madami pa namang time dito ang Work Oster Force na mag-adjust. Nasa first phase pa lang tayo ng pickings natin. Shoot, Team RTZ. Oof. I have a feeling na in-expect ng Bren to, na ito yung pipiliin nila, yung Cho at yung Alice. And look at that. Chang'o, kinuha kagad ng Bren. Ang bilis dun. Nung nakita nila na nag-Selena, never nang kukuha to ng Chang'o. And ayun, nakuha pa rin ng Bren, yung comfort pick nila. May something dito sa Chang'o na na-realize ng Bren Esports, sobrang lakas niya kapag nasa kamay siya ni Rebo. And nasa side lane siya. Yeah. Na hindi din nakikita ng ibang teams. Sobrang perfect kay Rebo eh, kasi sobrang safe ni Rebo maglaro. Feeling ko ito na nga yung favorite niya. Dati favorite niya yung Alice. Pero ngayon binibigay na nila yung Alice eh. Pero kasi Manjin, ang iniisip ko naman dyan is, usually, ang pinapractice mo na is yung mga heroes na pwede mong kunin na hindi siya nababaan. Oo. Kasi usually, itong mga heroes na to, katulad ni Alice, katulad ni, sabihin natin yung Pakito, pinractice mo siya ng pinractice, pero naban lang din. Baka nawawala na siya, di ba? Oo. Parang sana hindi po na lang pre-practice. Pinractice mo ng 2 linggo, 3 araw man yan, tapos biglang naban. Oo. Dahil priority pick sila ngayon eh. Pag-aagawan talaga yan eh. So might as well, pumili ka na lang ng hero. Na iba. Yeah. Gusto ko lang i-remind sa'yo rin, Butters, na itong Chang'o na nasa Bren ay pwedeng Flexi Diaz pa. Pwede Flexi Diaz. Tama ka dyan, Manjin. Pwede rin Flexi Diaz. Flexi pick, guys. Flexi Diaz. Flexi pick. Pero kasi itong work, nagbigay na agad sila ng side lanes eh. So, actually yung Cho ay pwede pang mapunta kay Unravel. Pero kung ako kasi yung work, ibibigay ko pa rin kay Trimar talaga. Ayan o. So, tignan mo. Yung work, sabi nila, sige, si Few na lang iba natin. Wag na tayong kumuha ng mga iba pang mages na sumasabog yung mukha natin dito. Kasi mukhang mag-all in eh. Yung mga way mo dito sa mga Cho, sa mga Alice, kailangan mo yung mga burst talaga. Like yung tipong isang skill, yatorps agad. And as you can see, kakasabi mo pa lang, binanagad yung Eudora, ayaw nila makakita dito ng ultimate combination of the world. Oo. Si Johed Eudora, napakasakit sa ulo yan. Katin yan. Okay, Bren Esports banning out the Diggy at the last possible moment. Hindi nila binanyan nung nandito pa sa first phase. Sa first phase. But for Work Oster Force, tingin ko ito na yung oras mag-ban sila kahit sundot lang ng isang side lane hero. Ayun, Esme. Iniisip ko kasi, Manjin, na parang yung Esmeralda dito, hindi na siya yung pinakamagandang ban kasi nga yung Chang'o pwede kasi maging mag-side eh. Kaya nga eh. Pero nirespeto na lang nila siguro talaga. Hinintay natin yung hero ni Few. Ayan, late yung hero ni Few. So nilabas ang KarlTzy's Butters. The championship winning. The championship Lancelot. Nilabas na. The championship Lancelot. Plinex na. Anong sagot ngayon dito ni Nacho? Ano, ilalabas ba ni Chu yung Claude? Kasi ang hirap kasi, honestly, Butters, for me, yung Claude talagang apektado ng nerf eh. Ramdam mo na hindi siya nagiging successful lately pagdating sa tournament. Tsaka may Alice. May Alice na dito yung Work Roger. I mean, hindi siya imposible, Manjin. Oo. Alam naman natin yan, hindi siya imposible. Claude Alice, napapagana siya. May times na gumagana siya. Pero, kailangan mo alalahanin yung facing ng laro. Ranger Rafa for the last pick. I think this is a better. Kasi, una nabanggit natin, Butters, kailangan nila ng burst. Kailangan nila ng pantunaw kaagad
dito sa Jawhead at dito sa Uranus. So, nandyan yung crits ng Granger and in some way, tumatapat sa range and with the help of the Rafaela, bibilis ang pag-farm. So, I like it para dito sa work. Ngayon, iniintay natin yung pang-counter go ng Bren. Kailangan nila ng pang-counter go na hero. Kags! Haha! Ayos ba yun? Ayos yan. Kagurap, Farsa, kung ano man piliin nila doon, anything to burst down someone dito sa side ng Work Oster Force would have been great. But on the hands of you, one of the OGs dito, sa ating MPL, this is going to be scary. Work Oster Force, they have a nice draft. But how will they execute this? Nung game number 1, Manji, nakita natin na parang talagang may surgical extraction. Yung talagang alam na alam ng Bren Esports kung saan sila pupuntahan, kung anong gagawin nila, nabasa sila ng parang bukas sa libro. Ngayon naman, paano nila gagawin na gugulatin nila yung Bren Esports para sa side ng Work Oster Force? Kaya kasi better yung lineup ngayon ng Work Oster Force. Una, again, may death zone ata sila. Pangalawa is meron kang 50-50 chance pa rin ng Selena arrows. Okay. So, kapag tumama yung arrows, 3 segundo, 3 bullets din, 1 bullet per second. Tapos meron ka pang pampabilis nung Rafaela na kapag team fights, may super slow din. So, yeah, I think this is a better way for Work Oster Force to answer Bren Esports. Ang nangyari kasi kanina, Work was the one initiating the fight and Bren was reacting. But this time, Work has the option to react and has the option to initiate. That is true. And we are in game number 2. Celestial Palace. Pupunta nga ba tayo ng game number 3? Masasagot natin yan after neto na runto. And this is the split screen na nakikita natin. This is a battle between Chu and KarlTzy's for the jungler lane. No. And Lusty nandito sa harap. Wow. Nice delay there para dito kay Lusty. I think ina-expect na rin yun ng Work knowing na merong Jawhead coming in. Pero ang hirap nito, Batters, kasi this is a Rafaela na hindi rin ganoon ka madadamage si Lusty. Siya pa yung na-damage. So, nice delay. Delay tactics. Para dito kay Lusty. Pero okay lang kasi at least ibabawiin to ni Chu. Kunin tong Crimson Lizard. Tapos mamaya bababa siya. Nakikita mo si Flap dito tsaka si Trimmer. Pareho silang duguan. But the fact remains na ang Uranus ay may innate way of regening or getting back his HP. Dito sa may taas, Kosei, nahihirapan siya against kay Rebo. Oo. Man, iba yung normal hit ng isang Chang'o. At level 1, kaya kanyang normalin. Ang dami kasing panira niya. Ang daming butterfly na lumilipad sa likod. Yung mga butterfly nagsasama-sama, nagiging voltage 5, nagiging 5 Tatandaan mo may pixie dust yan. Masakit sa mata yan. Kapag napupuwing si Alice. Pag may pixie dust, makakalipad ka. Tama naman. Pero eto, gusto ko lang mention dito na may trap na nakatago dito sa purple side. So, alam ngayon ng Work kung nasaan nagro-rotate ang Bren. Kailangan mag-ingat ng Work dito sa bottom side. Dahil mukhang nagsiset up na yung Bren. Look at that! Tignan mo! Nauna kagad si Lusty doon sa turtle. Alam nila kagad na doon papasok. Timing is everything. Timing is key. Work Oster Force. Grabe. Nakapwesto dito si Unravel. Pero si Joe, sabihin na lang natin na nagkaroon siya ng problema in terms of getting yung kanyang purple buff una pa lang. May away na nangyayari dito. Nagkahulihan. 3-man knock-up. Trimmer TZ. Ang ganda ng salba niya sana dito kay Chu. Pero Chu ang mahuhuli. And that is going to be 2 members of Work Oster Force going down. Will we make it 3? KarlTzy's dito naglapas na ng pangil. Grabing sobrang kabisado ni KarlTzy's yung setup na yon, man. 4-bar setup, tapos yun, panusok yung punchline. Bren Esports, paunahan, again, sa turtle, nauna na nandun si Lusty, and na out of position na ang Work doon. They know na wala ng arrow. You just entering with the fight with the Rusho Umbrella Flea, with the Yin Yang overturn, boom, instant panalo sa Bren Esports. Reset yung laro, pero ngayon, alam na ng Bren, nalamang na sila sa items. 100% gwapong-gwapo sa play na yon si KarlTzy's. Si KarlTzy's, kabisado, man. I like it. And this is looking bad for the side of Work. Kasi again, this is a Lancelot na may snowball potential. Tingnan mo si Karl. Yeah. Tingnan mo si Karl dun sa may baba. KarlTzy's dito. Wow.
Ito yung kilala nating form niya as a jungler. Oo, man. Pero makakapatay dito ang Work. And Work Oster Force, they get their first kill. Nahuli nila si Few. Chu, hinahabol siya dito ni Flap. Lusty, then they will just go back. Gusto ko lang i-mention kung bakit Master Pogi yung ginawa ni KarlTzy's doon, pare. Utilizing the minions doon sa dive na yon. Usually, hindi mo makikita yung mga Lancelot players na magda-dive ng ganun. Pag alam nila na may minions, na-utilize nila, alam nila na kaya nilang mapatay doon yung Alice. May Raptors Machete na kasi siya. So, sabi niya, kaya ko nang kombohin to. Gamit ng minions, max potential ng first skill. Kitang-kita natin na buhay pa. Boom! Snowball para dito sa Lancelot. Great explanation right there, Manjin. RTZ nakahuli ng pana dito. Nahuli niya si Ribo, but nandun si Lusty sa may area and hindi nila sure kung nasaan si Lance nun, kaya nag-back off na lang dito ang Work Oster Force. Second turtle is now up. Nakikita mo yung pwestuhan ng ating mga players dito. Oh no. And that's going to be Kose. Nahuli siya ni Lusty. Oh, will he go down? That is the question, and yes, he will. Oh my. Work Oster Force is losing this control dito sa ating jungle. Pero at least kahit paano na-wear off nila yung kalamangan ng Bren dahil dito sa bottom lane. Pero kasi kailangan mabasag tong baba eh. Dahil kung hindi, ang laki nang nawala sa kanila kung mabibigay nila tong turtle na to. So at least turtle, tapos bottom tower. Kaso hindi. Madidepensahan pa rin yung bottom tower. May mga galawan din na binibigay na lang talaga yung turtle sa isang lance. Kasi nga ang hirap galawan. Unravel, makakataka siya dun sa may base at hindi na ipipilit ni KarlTzy's kasi nakita niya na rin si Chuna nandun sa area. Yeah. Oh no, this is looking bad for Kose. Doc Ribo, pare, binabata yung Alice. Eto na, naku. Overspeeding. Ticket. Grabe. I like it. Pew, Pulado, okay. Oh, and that is going to be a punish for the side of Work Oster Force. Work, kailangan nila humanap ng mga ganong opportunity kasi yung Bren Esports, hindi na sila magpapatumpik-tumpik. Lalaban na talaga sila. RTZ getting that kill. FlapTZ dito, susubukan niya bawian yung nag-takedown sa kanyang tropa. Phantom Execution, Chu, and RTZ, nahuli sila sa gitna, and KarlTzy will go down! Si Lina dito doing work, RTZ showing showing people how it's done, kung paano mo nga baka-counterin or to-take down ang isang Lancelot. Wow! Work Oster Force, napabalik bigla dito yung laro sa kamay nila because of the mispositioning din dito sa side ng Bren Esports. Commendable pa rin talaga dito si RTZ. They kept their composure, nalulugi sila sa jungle, pero yung bottom lane, hindi man nila nabasag yon, nakakuha naman sila dito ng mga crucial pick-offs. Sa pack, itong Work, kung kanina napapanish lang sila, ngayon meron na rin silang mga counter-initiation na ginagawa. Ang dami nilang resources actually na na-burn doon sa laban na yon. 2 flickers at 3 flickers ang nawala sa kanila dito. They're really expecting for Bren Esports to go in and they need to make the plays. They need to go for outplays. Usually kasi kapag yung team mo nag-go for flickers talaga, like yung Bren kanina, aasa ka talaga sa mechanical prowess ng player. And nakikita mo dito yung pwesto ni Trimar. Binabantayan ni Lusty si Ribo. And Trimar, binibait out nila to. And that's going to be the kick. At alam ni RTZ nandun siya sa area. Lusty will try to use the ejector. Magiging successful siya. Pero mapapatay ba nila? RTZ will get away. Ito yung sinasabi nating teamwork makes the dream work for both of the teams. Yeah. Nice teamwork para dito kay Ribo at Lusty, knowing na pwedeng ma-burst si Ribo doon. And Trimar also smart na hindi nag-go dahil alam niyang may ejector siya. Si Chu! Chu will go down. FlapTZ, nandun sila sa area. Kose, sumagot siya dito ng sariling niyang sapak. Kose will go down though. KarlTzy's, ang next na target niya, possible target is going to be Unravel. Trimar, RTZ, nandun sa may gilid. Papana ba dito? Si RTZ, bibigay niya ba yung kanilang pwesto at walang tinamaan? Trimar, sinusubukan i-defend. Etong gitna, Lusty will go down. Turret shots, nandun yan. And that is going to be another turret destroyed para sa side ng Bren. Oh my, Few initiating that team fight. Bren knowing na wala na si Chu doon. Tagilid na yung burst potential dito ng Work. Especially na wala pang item si Alice. That could have been a kill para kay Karl. That could have been a kill doon kay KarlTzy. But naging mabilis lang kasi hindi naman max range yung pana. And men, nakakuha pa ng libreng purple dito
si KarlTzy's. So, sobrang good news nito kung ikaw ang Bren Esports. Si Chu, nagugutom siya ngayon. Nagugutom siya ngayon sa damage. Una na-delay siya. Pangalawa, nagkaroon siya ng 2 deaths dito, which is sobrang late. 5K. Almost 1K ang kalamangan ngayon dito ng pera ni kaibigang KarlTzy's. Pero kasi mauuna eh. Mauuna dito si Karl eh. Gusto ko yung adjustment though ni Chu. Kasi kumuha siya dito. Kaya pala bitin yung damage niya. Kasi yung una niyang kinuha dito ay yung breastplate. Talagang alam niya na na-delay siya ng onte. Late yung kanyang Raptors Machete ng 1 minuto. So sabi niya, kailangan ko na lang i-withstand. Kailangan ko na lang mabuhay and hayaan ko yung critical na gumawa ng trabaho. And may Legion Sword naman siyang isa. Oo. So, pwede casual na. pick up, dagdag damage, 60 damage, that's still good damage na makukuha mo. Brute Force Breastplate, ini-ensure lang yan na mabubuhay ka doon sa combo ni KarlTzy's kahit onte with a sliver of HP. Kailangan mo mabuhay kahit yung Jawhead eh. Hindi mo pwedeng baliwalain. So, depensa muna dito para kay Chu. Incoming na rin yung kanyang BOD dito. Madidelay yung farm onte ni KarlTzy's dito dahil sila yung nag-show ng minion. Pero still, sila pa rin nagko-control! And that is going to be Chu getting caught out. Holy baptism, nahuli si Karl doon. Unravel will go down. Chu, nandito siya sa may gitna. KarlTzy's staying alive. KarlTzy's with the free purple buff. And that's how dominating etong lineup na ginawa ng Bren Esports. The baits! Binate yung purple dito ni Lusty and yung call-on nandito na, sugod na kagad. Usually, sa mga heroes na nagbe-bait doon sa purple batters, perfect talaga doon yung Jawhead. Kasi una, mapalapit ka lang ng onte doon sa purple. Kung i-attempt mo pa lang ng onte, pwede ka nang unstoppable force, ejector out. Humingi pa ng tulong doon yung work na kailangan natin dalawahin kasi nagtatago doon si Lusty eh. Pero bitin na yung oras at dahil dyan, batters, natapos ang laban. And that is going to be a lord going to the side netong Bren Esports. First Lord of the game, hindi pa to yung Luminous Lord na hinahanap ng lahat kapag nagbabato sila in terms of just pushing the waves. Now, for the side of Work Oster Force, madami pa silang ways dito para makabawi. This isn't the worst possible scenario pa sa kanila as of the moment. Hindi pa, kaso Lord kasi yung umaangat dito. So for sure, pwedeng makabasag dito yung Bren ng tower. Tower lang ang kukunin ng Bren dito eh. And again, hindi na nila kayang patumbahin agad-agad yung Uranus. Yung Jawhead, hindi na rin nila mapapatay kagad. Ang pwede lang nila mapatay dito ay si KarlTzy's. And Kose trying to use his ultimate para mabawasan yung Lord. And that is going to be the first tier 3 turret going down para sa side dito ng Work. Nahuli na si Kose pero meron siyang Winter Truncheon. Nandun sa may gilid ang lahat ng members ng Bren. Ayaw nila tapusin to. Gusto lang nila buksan yung base ng Work Oster Force at plano pa nilang kunin yung nasa taas. Flap, Lusty, Few, Karl, and Rebo. Akit sila dito na parang wala lang nangyari. Oh my, ginawa na ni Kose yung best niya dito to really defend that. Pero I just wanna commend Rebo again on how smart he is waiting for that Winter Truncheon para dito kay Kose. Nakita niya siguro nakakabili lang. Yun yung first pop eh. So ngayon, pagka Winter Truncheon, biglang Meteor Shower. At dahil dyan, hindi na makalapit yung Work Oster Force. Nakikita mo dito kung gaano ka-aggressive yung ginagawa ni Few. Na binabati nila yung umbrella sa gitna. Oo. Basta mapindot niya yung ultimate niya at ma-zone out niya yung kalaban na paalis para ma-push lang nila yung wave, yung lane. Napakalaking bagay na nun para sa kanya. Totoo, Batters. And that is going to be Kose going down wala sa Winter Truncheon. Ito yung sinasabi mo kanina, Manjin. Binate out nila yung Winter Truncheon ng isang alis. Ang tanong, Batters, ito na ba yung, kung tama ako, ito ba pinakaunang 2-0 ng Bren sa buong tournament? And that is going to be something na sasagutin natin mamaya-maya. We have to know kung magkakaroon nga ba ng 2-0, and that is going to be a sweep for Bren Esports. Wow! They're back! Nagbabalik, ladies and gentlemen, and this winning moment is brought to you by Head and Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward itch-a-GG moments
thanks to Head & Shoulders. 100% dandruff-free, and it's free. Now, mas mabango pa. Going back to your question, Manjin, this is the first 2-0 ng Bren Esports. Wow. For sure, na-miss nila yung ganyang pakiramdam, getting 3 points, ang laking boost ng momentum nun sa bracket nila. And honestly, work did all their best. Pero I feel na since scrim partner sila, in-expect na ng Bren dito yung mga last picks. In-expect na ng Bren dito kung saan magro-rotate. And I feel that the Bren fans, nagbubunyi sila ngayon. Yeah. Ito na yung Bren na kilala nila. Pero ipasa na natin to sa isang analyst din na kilala natin. Midnight, bakit nga ba na 2-0 ng Bren ang Work Oster Force? Thank you so much, casters. Nakita natin, Lancelot ni KarlTzy's on the side of Bren Esports getting themselves the 2-0 victory here against Work Oster Force. Once again, welcome back to the Analyst Stand. My name is Midnight, and i-breakdown natin kung paano na-dominate ng Bren Esports ang Work Oster Force in this game. Ay makita natin yung ating post-game stats brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Honestly, a lot of the the viewers could have expected the Lancelot coming out from Bren Esports. Pero syempre, may mga key factors pa rin, yung mga indicators kung bakit naging ganito yung result ng game natin. Number one is of course the presence of the Jawhead on the side of Bren Esports, and sama na rin natin dyan yung Kagura ng Bren. No? Ano ba yung ginagawa nitong dalawang hero nito sa side ng Bren Esports? For one, meron tayong Selena sa side ng Work Oster Force. So Kagura is already a good answer to the hero. Tapos meron ka pang Jawhead. Kasi itong dalawang hero na to, wala silang masyadong pake kay Selena. And at the same time, they can still play very, very aggressive. Kasi most of the time, kapag may Selena yung kalaban, even if you have aggressive tank supports, no, hindi ka makakagalaw basta-basta. But when you have a Jawhead and Kagura against the Selena of Work Oster Force, now you can still play aggressive. Pwede kang pumusisyon sa mga lugar na hindi mo dapat pwestuhan. Kasi essentially, yung Selena, kahit tamaan niya si Kagura or kahit tamaan niya si Jawhead, wala silang problema. Now, another key pick up here by Bren Esports is the Uranus. Again, ito yung mga type ng heroes na kailangan mong i-burst down. And nung pinik ng Work Oster Force, yung Alice and yung Cho, again, going back to the comfort idea of Work Oster Force, the Uranus pick makes sense. Kasi itong hero na to, ito yung stay lane. No? Ito yung hinahanap natin sa side ng Bren Esports na parang isang lane pressure na kailangan ni-address ng Work Oster Force. But then again, your problem with Alice and Selena is they still stay on their lanes. So essentially, yung jungler ng Bren Esports, he's free now to move around the map, wherein the Granger has to play with these two side cores. Si Bren Esports, ang pinakaiba is he can play with the tank supports kahit saan sila magpunta, walang problema. Kasi sila yung nagdi-dictate ng aggressive play on the map. And this is the result of the drafting order na ginawa ng Bren Esports. No? Actually, napakaganda na inuna nila si Uranus. Then, sa second phase nila, pinik yung Lancelot. Once again, guys, these are the stats, post-game stats, brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Ngayon, bago tayo mag-proceed sa ating mga highlights, last one for the day, tignan natin yung ating form. No? Scan nyo na yung QR code or punta kayo sa website, fill up nyo yung form, at may chance kayo manalo. No? Kung hindi pa natin napupuno yung 30,000 entries, may chance pa kayo manalo ng skin worth 599 diamonds. Again, first to 30,000, no? Malay nyo, kayo yung pang 30,000, fill up nyo na yung form natin or scan nyo na yung QR code para makakuha kayo ng chance na manalo ng skin. Again, worth 599 diamonds. Now, let's move on to the highlights of our game. Hatid sa atin ng Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Again, makikita natin dito yung movements ng Bren Esports. Even if the Selena is playing really aggressive, it's really hard to play into the lineup of Bren Esports kasi ganito lang gagawin nila. Papasukin nila kayo, hahanap sila ng pick-off, if possible, yung Granger. And andyan yung follow-up, nandyan yung long-range burst from the Kagura, nandyan din yung long-range arsenal ng Chango, and at the same time, yung dashes and yung mobility ng Lancelot ni KarlTzy's. Bren Esports, they didn't stop playing aggressive, no? Even though may mga times na napapunish sila ng Work Oster Force, ang key solution dito is Bren Esports don't stop playing really, really aggressive. Okay, namatay si KarlTzy's, napunish ang Work Oster Force. What they do after that is the same.
they play really aggressive against Work Oster Force. Kasi hindi nila pwedeng hayaan makapag-farm. Si Alice, si Cho, at pati na rin si Granger. Kasi once na makakuha ng item or ng timing, yung Work Oster Force, at ma-shutdown yung momentum ng Bren Esports, then makikita natin na mabaliktad yung tables. Kasi Bren Esports dito, yung lineup nila medyo momentum-based. Medyo mahina yung lineup nila kapag hindi sila nakakahanap ng pick-off, kapag nagpa-farm lang sila, kasi the late game is still favorable for Work Oster Force. Now, Bren Esports, again, ang solution nila dito is to address the lineup, yung late game factor ng Work Oster Force. Just don't let Work Oster Force get farmed. Kung kaya natin pumwesto rito sa aggressive part of the map, pupwesto tayo dyan. And this is because of the presence ng Lancelot dito sa ating match. And of course, the MVP of our game, which is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Break through your own limits, rise above, and be free to game great with free games for all. KarlTzy's on the Lancelot. Alam na natin yan kung gaano kagaling si KarlTzy's gumamit ng Lancelot. Damage dealt of 36,366, objective damage of 10,472, damage taken of 28,567, and kill participation of 67%. Laging present si hindi naman lagi, no? Kasi kung lagi 100% yan. Pero yung presence ni KarlTzy's on this Lancelot, sobrang importante nito for Bren Esports. Kasi hindi rin makakagalaw yung Uranus, Johed at Kagura nila kung hindi provided ng support ng Lancelot. And that is it for the breakdown on game number 2 ng Bren Esports versus Work Oster Force. Napakagandang match and I hope nag-enjoy din kayo. And to close the show, we will be passing